Bida lareng paru San Fernando king Osaka, Japan. Ikatang silipan ning pamagbisita dareng opisyal ning city government para king Expo king report ini. Dinala ng lungsod ng San Fernando, Pampanga ang sikat nitong Parul Fernandino sa Osaka, Japan bilang simbolo ng liwanag, kultura at pagkakaisa ng mga Pilipino sa ibayong dagat. Pinangunahan ni Mayor Vilma Caluwag ang delegasyon sa pagbisita sa Philippine Consulate General sa Osaka kung saan formal na itinurn over ang mga handmade lanterns kay Consul General Voltaire Mauricio. Tinawag ito ni Caluwag bilang isang Bridge of Light na nag-uugnay sa mga Fernandino at sa Filipino community sa Japan. Dakala salamat po kareng kapwa Fernandinos, especially po kareng lantern maker tamo. Pag sumikapan tamo pa pong pakagaling-galing tamo, uling makikilala ya po yung parul tamo, alimong kay Pilipinas, nune buong mundo. Kasama sa grupo sila Councilors Ate Kay Pineda, Harvey Kiwa, Jason Sikat, Reggie G4 David, Angelo Hizon Jr. at Elmer Benko. Pati na rin sina City Tourism and Investment Promotions Officer Ching Pangilinan at City Treasurer Mary Ann Bautista. Sa lighting ceremony, sabay-sabay na pinailawan ni Caluwag at Mauricio ang mga parol bilang pahiwatig ng opisyal na pagsisimula ng Paskong Pinoy sa Osaka. Tinawag naman ni Mauricio ang turnover na historic dahil ito ang unang pagkakataong tumanggap ng parol ang consulate bilang opisyal na handog mula sa isang lokal na pamahalaan. First time, may milestone tayong ginawa. Nag-ilaw po tayo ng parol mula gawa sa San Fernando. So napakahalaga ng araw na to at nais ko pong pasalamatan ang buong team ng San Fernando City. Bukod sa pagpapalaganap ng kultura, layunin din ng proyekto na i-promote ang lantern making industry ng San Fernando at suportahan ang kabuhayan ng mga lokal na artisan. Binuksan din ng aktibidad ang posibilidad ng mas malaking Christmas event sa Osaka na tampok ang Kapampangan food at culture. Kasabay nito, ipinakilala rin ng delegasyon ng ilang produktong Fernandino habang si Councilor Angelo Hizon Jr. kinatawan ng Pampanga's Best ay nagkaroon ng exploratory talks na posibleng pagpasok ng kanilang produkto sa Osaka market. Ang pagbisita ng San Fernando delegation ay bahagi rin ng kanilang pakikilahok sa Expo 2025 Osaka kung saan tampok ang giant lanterns sa Philippine Pavilion sa temang Nature, Culture, and Community woven together for a better future. Isang patunay ito na patuloy na nagbibigay liwanag ang San Fernando, hindi lamang tuwing Pasko, kundi sa angmang panig ng mundo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.